Work, work, work. Sana everyday payday. May pinost ako na picture ni Sam. Yung picture niya, ginawang cover ng magazine. Yung ginagamit naming sabon, ito. At talagang si Tiki-Tiki yung nakafocus. Ako naka-blur. Unless I stuck by you, you're the sunflower, you're the sunflower. Back 19, chapter 6, page 26. Payday namin kahapon. Ang saya ng life. Sana everyday payday. Nilinisan ko pa si Tiki-Tiki. Ayan, nakikita niyo ba siya? Hey, good morning, Tiki-Tiki. Hala, ang dilim. Baka hindi ako exercise ngayong umaga. Hi! Naglalakad ako ngayon. Papunta ako sa hospital. Naka-confine yung friend ko. Dadalawin ko siya kasi birthday niya ngayon. May ambulance. Ano ba yan? Ano ba yan? So, bali, kagabi, lapit ko kadiri. Bali, kagabi, nakatulog naman ako ng maaga, saktong 10. Tapos ngayon, 10:30. Akala ko medyo inaantok na ako, pero nung nagtry akong pumikit, wala pa rin. Hanggang ngayon, 11:15 na, hindi pa rin ako makatulog. So, mag-e-edit muna ako kasi minsan inaantok ako kapag ka nag-e-edit. Okay, at 11:45 na. Medyo inaantok na din ako. So, try ko na matulog. Pero, alam niyo ba, chika ko lang sa inyong konti. Lately, hindi ako nakakatulog ng nakapatay yung ilaw. Natutulog ako, nakabukas yung ilaw na ganito maliwanag. Tapos, sineset ko na lang sa, ano niya kasi, yung remote ng ilaw. Ito yung bubuksan yung ilaw na as in yung pinakamaliwanag niya kasi na-adjust yung brightness niya dito taas kapag ka mas bright, tapos pag gusto mas madilim ganyan. Ito, try natin na pag super liwanag, ayan, nakita nyo ba maliwanag, tapos yung madilim niya, ayan, yan yung pinakamadilim. Tapos meron pang isang parang madilim na, basta ito, try natin. Ayan, yung parang orange. Kakatakot lalo, parang horror. Ito rin yung pag-off. Pag ganitong sineset ko lang siya sa pinakamadilim kapag ka matutulog ako. Tapos dito meron ding dito nakasulat 30. Pag pinindot mo siya, after 30 minutes, mamamatay ng kusa yung ilaw. So, yun yung ginagawa ko. So, pindutin ko na. Ayan, tulog na ako. Good night. Good morning. Okay naman yung pakiramdam ko. Kagabi, late na ako nakatulog, no? Gusto ko sana yung everyday nakakatulog ako ng 8 hours. Pero, ang nangyayari minsan kapag ka tinatry kong matulog ng maaga, pag pagod ako, kaya ko. Pero kapag ka hindi, ganon, yung parang kahit ipikit ko yung mata ko, hindi talaga antukin. So, instead na pilitin kong nakapikit lang, minsan nag-e-edit ako kasi inaantok naman ako agad. Tapos naman minsan, kahit maaga naman akong makatulog, lagi ako nagigising ng madaling araw. Ay, ka-stress. Pinakain ko si Tiki-Tiki and okay naman siya, malinis naman. Work, work, work. Ang ganda ng araw, oh. Ay. Hanggang 7 ako nag-work today. Medyo madilim na. Ayan, no, nakabukas na yung mga ilaw. Medyo makulimlim kasi yung panahon, kaya ang bilis dumilim. Kasi usually ngayon, ganitong oras maliwanag pa. By the way nga pala guys, nakita niyo ba yung pinost ko sa Facebook? Yung yung mga friend ko sa Instagram at sa Facebook. May pinost ako na picture ni Sam, cover ng magazine. Parang napili siyang top sa AFN, yung American Forces Network ba yan? Tapos, yung picture niya, ginawang cover ng magazine ng Stars and Stripes. Yung parang magazine sa mga military, ganyan. Available daw yun sa Pacific. Pero kapag ka taga dun ka ata sa loob ng base, libre lang kapag ka military ka, I think. Hindi ako sure.
Hindi nga ako aware sa magazine na yun. Basta nung pinakita sa akin ni Sam yung picture kasi binigay sa kanya yung parang framed na magazine cover. So, naka-frame. Sabi ko, akin na yan. Tapos sabi ko, kumuha siya ng 2 magazines. Kasi yung isa, itatago ko lang. Yung memory pang matagalan. Tapos yung isa naman, yun yung parang ipapakita ko sa mga friends ko, sa family ko, ganyan. Kaya napaka-oily na naman ang mukha ko. So, uwi na ako guys. Ahay na ako. Hala, ang dilim. Napapraning ako. Kasi kanina, ito bintana ng sasakyan ko to. May nakita ko ditong gagamba habang nagda-drive. Tapos pumunta siya doon. Asa na kaya yung gagamba? Ang dilim, no? Yan. Umiilaw to automatic pag may tao. Hello! Dito na ako sa loob. Ito camera na yung gamit ko. Kanina kasi phone. Kaya kanina madilim. Maglalaba ako. Grabe. Ito talaga yung buhay OFW. Sakto pinapanood ko kanina si Jackie. Pinapakita niya yung mga gamit niya na sabon sa paglaba. Kami medyo parang iba-iba yung gamit namin. Yung ginagamit naming sabon, ito Ariel. Pwede to pang loob ng kwarto. Kahit isampay mo sa loob, hindi siya mangangamoy. Tapos, yung pabango naman, ito, Flare. Mabango siya. Lately, gusto ko yung ganitong pink lipstick. Tapos, pinapatungan ko ng ganitong parang nude. Pero pink siya tignan dahil sa lipstick ko. Pero ano siya talaga? Ganyan, oh. Parang peachy nude, ganun. Parang ang fresh lang ng lipstick nan. Nabahan ako pumasok kasi baka andyan na naman yung gagamba pero chinek ko wala naman. Pag summer dito sa Japan, grabe yung gagamba. Hindi ko nga alam kung ganito rin ba kadami sa Pilipinas. Pero naalala ko noon, no, may mga binebentang gagamba. Tapos yung lalagyan ng posporo, ginagawa nilang bahay ng gagamba, yung mga lalaki, diba? Tapos, tinatago lang nila dun yung gagamba nila. Tapos parang fight nila, ipapalaban nila. Kadiri. Mga batang 90s, alam yan. Hindi maganda ang panahon, umuulan-ulan, pero okay din naman minsan yung may ulan para hindi naman masyadong dry yung hangin. Oh my God, ang cute ni Tiki-Tiki, oh. Yung mukha niya, tapos yung legs niya nakataas. Okay, try kong palakarin si Tiki-Tiki. Pareho nung ginawa namin nung andito si Sam. Takot akong hawakan siya. Pakainin ko muna. Natatakot ako. Parang akong mga gat. Galaw ng galaw pa naman ngayon. At talagang si Tiki-Tiki yung nakafocus. Ako nakablur. Hindi ko na siya nilabas. Hindi na ako nag-try pa kasi naririnig ko may kidlat. Grabe, natakot ako dun Ang cute nitong locks. Tignan nyo, kitang-kita yung detail niya talaga. Ang ganda. Bulaklak. So, mga beshi, nakita nyo na ba ang aking chika time video? Yung nagkwento ko tungkol sa pagiging Japanese-Filipina ko. And hindi ko alam kung nakita nyo, pero may picture akong nilagay doon. Grabe ang pagkapango ko, bes! Nung bata ako kasi, mas pango ako talaga. Hanggang hindi naman ngayon. Hindi naman talagang matangos yung ilong ko. Pero sige, i-share ko sa inyo kung paano tumangos yung ilong ko. Wow! Matangos ang ilong. Dati, ang daming mga nagsasabi na dapat daw kapag magpapatangos ka ng ilong, dapat ganyan-ganyan mo, ganyan. Dati ginagawa ko yan, parang minamassage ko ng ganyan yung ilong ko. Pero never kong na-try yung sipet-sipet kasi parang nasasaktan ako. And may nabasa din kasi ako noon na pag sipet daw, mas lalo lang liliit. Kasi parang yung sipet niya, syempre kung walang makakapitan, 'di ba? Parang unti-unti siyang
magsasara ulit. So, ang nangyayari, parang pinupush ulit pa ilalim. So, parang wala rin daw. So, ayun, hindi ko na siya tinry. So, ganyan, paminsan-minsan. Pero, hindi ko alam kung nag-umepekto ba yun. Ang feeling ko talagang umepekto, bukod din sa, syempre, lumaki na ako. Siguro, habang lumalaki, medyo nagkaroon ng pagbabago. Pero, yung napansin ko dati, siguro nung mga 14, 13 ako, ginawa kong mannerism. Oo, talagang ginawa kong mannerism. Yung parang ganito. Pansinin niyo yung galaw ng ilong ko, ha? Ganyan. Pinapansin ko na halimbawa pag may magpipicture-picture. Kasi yun yung problema pagpango. Pag magpipicture-picture tapos may flash. Naku! Yan yung mga nakakabuisit kasi mas lalong makikita yung kapanguan sa picture. Kapag ganyan ka, parang liliit agad yung ilong mo. Lalo pag tumagilid ka pa ng konti, hindi na masyado halata yung pagiging pango. So parang naging maganda yung pag-practice ko ng ganun. Kasi dati, hindi ko naman talaga siya ginagawa dahil gusto ko siyang gumanda or kasi wala naman akong narinig na ganun. Pero, nung sinanay ko yung sarili ko, pag ganyan-ganyan, kasi pag tumitingin, ang weird, no? Pag tumitingin ako sa salamin, tapos kapag nagaganyan ako, sabi ko, parang mas okay talaga yung ganito. Kasi parang feeling ko nun, yung sa akin kasi parang ang taba ng dito ko. So, kapag pinapaliit kong ganyan, parang kahit pa paano nagkakaroon ng shape na ganyan. Sa kakaganyan ko, guys, unti-unti. Siguro kasabay na nga din ng paglaki ko. Ayan, unti-unti. Pero ngayon, hindi ko naman na siya mannerism. Pero, parang, yan, yung ganyan-ganyan ko, parang, eto na siya ngayon, yung normal. Pero ano pa rin pango pa rin. Kasi yun, kaya ko yun nabanggit. Kasi sabi ko nga dun sa video, yung isa sa disadvantage kapag Japanese-Filipino ka. Kasi dati may mga nagtatanong sa akin na, hey, diba Japanese ka? Pero bakit pango ka? Ganyan. Idagdag mo pa na ang mama at papa ko hindi talaga pango. Nakuha ko siya sa mother side ko, 'di ba? Ang lakas ng mga dugo ng side namin. Kahit si mama hindi naman pango, ako talaga yung nakamana. Kasi si mama at si papa, meron naman silang ganyan, may shadow. Hindi lang shadow, meron talaga silang buto. Ako naman, meron din naman buto. May nakakapahan naman akong buto, pero hindi siya nakaumbok ng todo. Ngayon, medyo ganyan. Pero dati guys, alam nyo, kahit magtagilid ako, wala talaga yan. As in, dito lang. Sabi ko nga sa mga Disney character, hindi ako yung princess, ako si Lilo. Anyways, diba dapat mahalin ang ating ilong? So, pero thankful ako, medyo lumiit siya ng konti. Okay, so mag-Japanese lesson time na tayo, guys. Ano ba yung ituturo ko? Verbs ba? Sige, verbs. Ang ituturo ko, sing. Ang past tense ng sing in Japanese ay utatta. Utatta. Singing. Present tense. Utatteru. Utatteru. Future tense naman. Utau. Utau. I want to sing. Utaitai. Utaitai. I don't wanna sing. Utaitakunai. Utaitakunai. So, yan guys. Maraming salamat sa panonood. And kung may mga request kayo na gusto nyong i-translate ko in Japanese or mga words na gusto nyong malaman, just comment down below. Maraming salamat sa panonood. Bye!